Hello, good morning. Good morning mga idol. So, unboxing tayo nitong ating piling Fender para sa ating legendary RS 100. So, mura lang siya. Ayan. Silver. Ayan. Lalagyan na rin natin ng tapadudo si legendary. Si Lolo. So, eto nga na, boss. Yan. Wow. So, lalagyan natin dyan. Fit natin yan. Ano? Tornilyo na lang. Unti-unti, pagaganda natin yan.